Who's that? Who's that? Who's that? Who's Yokesh. Currently waiting here at Katipunan kasi naghihintay kami sa kasama namin si Benedicto Casquet. Hi guys, live update. Wala po tayong masasakyan ngayon kasi sobrang puno ng mga sasakyan. Yeah, we have no choice po kaya maglalakad po kami by our bare feet. At saka ito naman talaga yung kung sa Bisaya pa, Toyo og Tumong Namo. Dex, what's the Tagalog of Toyo og Tumong? Toyo og Tumong ba? Pakay? Pakay. We're still currently walking here sa streets of Cebu City to go to the Basilica of Santo Niño. Rapid na ng mga tao na madami na. It's a swarm of people now. So we're here na po talaga sa Basilica. Tatry po natin na pumasok talaga dun sa loob ng Santo Niño kahit dun lang sa kiosk ni Magellan. Medyo hard siya, no? Meron po lang tayo ng deadlock tayo. Some candles so that we can light these candles na lang for Santo Niño kasi ang hirap talagang pumasok sa loob eh. Diyan po pala ilalight yung candles dyan sa parang circle na barrier. Ano ba to? Tama ba tong ginagawa namin or ano ba? So ito yung candles natin dyan. Bigyan natin. Sa kalagitnaan po ng struggle sa paglabas. Umuulan po siya. So we bought some sunnies here. Sa Changi-Changi lang, o diba? So gusto sana namin makakita ng artista, kaso nga, layo-layo pa ng Cuentos Mania dito. So medyo lalakarin mo pa. So biglang merong nagsisigawan dito na snatcher. Oo. Ginagandagan sila.
sana yun. Kabili po tayo ng watch for 150 pesos. Really affordable din po. Kaya dito na kayo sa Changi bumili kaysa naman dun sa Plante. Pupunta po kami sa Puente Osmeña dahil pwede mga hindi Puente sa Puente Osmeña dahil nandito yung mga artista. Sana nga makakita pa ako ng artista ko kasi needed talaga namin makakita para sa vlog. Yung bubuyog dito. Malaking bubuyog. Makatouch ako sa malaking bubuyog. Meron na mga vlogs dito. So, meaning hindi pa natatapos yung parade. Ang sarap tignan. Sobrang laki. Masarap tignan. Sobrang laki. Karinsita po yung punta sa vlog ko. Sobrang sayang ng content. Karinsita, worship and the dance with your glasses. I wanna burn out the day. Karinsita, you're in it, that's it, boy. Hindi pa rin namin alam kung sino yung artista yun. Diyos ko naman, sino yun. Ito yung pinaka-creative na float na nakita ko. Ito yung pinaka-creative na float na nakita ko ever since. Wow, sobrang ginastosan. There's Shabok here. There's Shabok in the house. Ngayon po, umuulan po. Sa kaligtaan ng parade, kaya kami, kasya kami. Limang kami, kasya sa tayo. Kaya na baldos ka float oh. Kaya na baldos. Please stop spreading her videos, guys. Ha? Wala po tayong signal ngayon. I don't know these girls. Sino ba itong mga babae? Hindi ko kilala itong ano. Sino ba itong mga girls na to? Andre Paras po in the house. Hey guys, kami Benji Paras. Si Benji Paras nasa likod. Ayan. This year's festival queen. This year's festival queen. Yan, meron naman po mga artist dyan. Ano sa phone? So ngayon, mag-relax muna tayo sa grabing pangyayari na na-feel namin. Muntik na mag-stampede, tsaka muntik na kaming ganyan talaga lahat. So ngayon, kakain muna kami kasi sobrang gutom na. So yun na yung mga artistang nakita natin. Malulupat na tong camera ko kaya save tayo sa energy. Kasi wala naman tayong ma-charge dito eh. So